Elements and theories of the state. So first, pag-aralan muna natin ang mga nilalaman ng state. When we say state, a community of persons permanently occupying a definite portion of territory and having a government of their own, which enjoy freedom from external control. So medyo broad siya, no? Tingnan natin siya isa-isa. First, pag sinabi natin a community of person, may isang territory kung saan nandun yung mga tao na naninirahan permanently. And kung maraming tao, may isang government na nag-govern sa kanila, which is may pag-aaralan natin, you know? At ang pinakamalaga nito para matawag siya as state ay, siya ay may freedom external control. Ibig sabihin, ang government, walang ibang kumokontrol sa kanya, tanging ang mga taong nakatira lang doon. So yan ang state. Pero bago matawag ang state o bago natin masabing isang state ng isang lugar o ang isang bansa, meron muna itong apat na qualities na kailangan niyang taglayin. Ito ay ang ating element of the state kung saan meron tayong apat na letra makikita, no? Andito ang P, G, T at ang S. Okay, P, G, T, S. So, unahin muna natin si P, which is alam naman na natin lahat, no? Pag element of the state, nandito ang people. So, pag sinabi natin people, it is a mass of population living within the state. So, ibig sabihin, ang mga tao o yung mga people nga na sinasabi natin ay meron siyang dalawang katangian na kailangan taglayin kung ikaw ay miyembro ng state. So, una natin kailangan dito ay ang full political and second ay ang civil rights. Mamaya pag-aaralan natin kung anong dalawang ito. Pero una muna, pag sinabi nating people at nakatira ka sa state, dalawang bagay ang kailangan mong automatic na taglayin. Andito ang political at ang civil rights. Diyan pa lang tayo sa people, no? So mamaya pag-aaralan natin siya ng mas malinaw. Next natin dito ay ang ating G, government. Pag pinag-aralan natin ng government bilang parte ng state, nahati siya sa dalawang bagay. So there are two kinds of government. Nandito ang de jure or de jure government at ang de facto government. So hindi nagmumura, hindi siya nagmumura pero yun nga, de jure government at ang de facto government. So dalawa siya. Unang-una, tignan natin, no? Pag sinabi nating de jure government, it is a legal, legitimate government of a state and it is also recognized by other state. So, ano bang ibig sabihin ng de jure government? Ibig sabihin, kung ikaw ay isang bansa na estado, kinikilala ka ng ibang mga estado na kapaligid sa'yo. Ikaw ay de jure, pag sinabi natin de jure, legal government. Yan ang de jure, no? Pag sinabi naman natin, in contrast to that, yung de facto, when we say de facto government, it is an actual possession of authority and control over a state. Ibig sabihin, kung ikaw ay tinatawag na de facto government, may isang dating state na nandun, pero pinatalsik mo. Nung pinatalsik mo, ang tawag sa'yo ay de facto. Ibig sabihin ba, illegal ka? Maaari. Kasi nga, hindi ka kinikilala ng ibang state. Pero kung titingnan natin, no, hindi laging ganun. Kung titingnan natin ang ating constitution, ang ating 1987 constitution, ay tinatawag din dapat ay de facto government. When we say de facto, di ba nga, nandoon ang pamahalaan ni Pangulong Marcos noon at ito ay napatalsik. Mula from de jure yung kay Pangulong Marcos, naging de facto dahil tok ang 1987 constitution. Pero hanggang nung ito ay napatupad o naipatupad ng 1987 Constitution, tinatawag na itong de jure. Bakit? Legal na siya. Legal yung ating 1987 Constitution mula dun sa pagpapalit ng naaraang Constitution. So, ibig sabihin, ang ating 1987 Constitution ay de jure o de facto. Pag legal at kinikilala na ng iba't ibang state, tayo ay de jure. So, ang Philippines ay isang de jure government. Tama. So, ulitin ko, meron tayong dalawa, no? De jure at de facto. Parang hindi malito, de jure, legal, de facto, hindi. Okay. So, tingnan natin yung ating pangatlong pag-aralan dito sa ating element of the state. Ang sunod naman natin dito ay ang, okay, territory. So, napakahalaga ng sa isang estado na meron tayong isang specific na lugar kung saan nandun yung mga tao. So, nandito meron tayong apat na kailangan tandaan. Nandito ang, una ay, okay, so four modes of a state can acquire territory. So, ibig sabihin, bago yung isang lupain mapasayo, maaari itong mapasakop sa apat na bagay. Nandito ang discovery and occupation. So pag narinig nyo na yan, no, parang sino kaya yun? Yung pag sinabi nating discovery, dyan natin makikilala si, okay. So nandyan din, no? So marami pa tayong kailangan pag-aralan about dyan. Next natin ay prescription, cession, subjugation, and annexation. So yan yung apat na ating pag-aaralan. Unahin muna natin yung binanggit ko, discovery and occupation. Pag sinabi natin discovery and occupation, pwedeng kunin ng isang estado ang isang islang o lupain na walang may-ari o walang nakatira. Ibig sabihin, no? Okay, nung pumunta ang mga Espanyol dito sa Pilipinas, nakita nilang may lupain sa paghahanap nila ng Spice Island. So, alam na natin yung kwento na yan, no? So, napunta sila sa Cebu. So, nakita nila na mayroong isang lupain, pero ang sinasabi sa discovery and occupation, walang nakatira o walang may-ari. Pero di ba, ang Pilipinas, may mga nakatira na nun. So, ano nangyari sa Pilipinas? Nakita nila, oh, may lupain. Atin na to. So, yun yun. So, ibig sabihin dito, napasakop ang Pilipinas dahil sa mode ng discovery and occupation. So, yun siya. Yun yung ating pag-aaralan about dito. So, next naman natin dito, no? Pag sinabi natin na discovery and occupation, maaari pa natin ipasok dito ang, kung alam natin, no? Ang Kalayaan Group of Islands. Bakit? Natatag ng Pilipinas, pero ang Kalayaan Group of Island ay hindi pa pala nadidiskubre noong 1987. Ibig sabihin, hindi pa siya ganap na parte ng Pilipinas. Bakit? Ang Kalayaan Group of Island ay natuklasan ng isang Filipino lawyer na si Thomas Cloma. So si Thomas Cloma, isa siyang Filipino lawyer and businessman na nag-sail papunta ng Kalayaan Group of Island at nakita niya, may mga isla pa lang nandun. So, paano mo masasabi na sa atin ang Kalayaan Group of Island? So, ang unang ginawa, nagtayo sila ng munisipyo. And by that day, ang Kalayaan Group of Island ay sa Pilipinas na. So, para hindi kayo malito, no, isulat natin sa ating mga papel. Pag discovery and occupation, isang pangalan na matatandaan ninyo, si Ferdinand Magellan. Mula sa kanyang bansa, pumunta dito sa Pilipinas para tanghaling sa kanila na ang bansa. So, Ferdinand Magellan, pagpunta ng discovery and occupation. Next natin dito ay prescription, yung pangalawa natin, no? Pag sinabi natin prescription, originally, ikaw ang may-ari nung lupain at kinikilala ito ng ibang estado. Pag sinabi natin prescription, no? Ikaw yung may-ari talaga nung lupain na yon from the beginning of time. So, ikaw yung nandun, nagtayo ka ng sarili mong government, nagkaroon ng maraming tao, and that's it. Bansa mo yun, estado mo yun, sayo yan. Pero originally, no? Hindi laging ganyan. Mas madalas talaga yung discovery and occupation, no? So, pangatlo natin dito ay ang cession. Ang cession. So, pag sinabi natin cession, ito yung tinatawag natin pag-transfer ng territory into another country. Ibig sabihin, akin yung isang lupain, transfer ko sa pamagitan ng pera at sulatin. So, pag sinabi natin cession, pag-transfer ng territory into one another country sa pamagitan ng isang kasunduan. At pag sinabi natin cession, isa lang ang kailangan natin tandaan dyan. Nandito ang Treaty of Paris noong December 10, 1898. Ulitin natin, no? Treaty of Paris noong December 10, 1898. Kung saan napasakop dito sa kasunduan ng Paris, ang mga lupain na dating pagmamayari ng Espanya, ililipat natin sa United States. Ano ito? Nandito ang Cuba, Puerto Rico, Guam, at ang hindi mawawala at ay ang Pilipinas. Kung saan binili ng United States ang mga lupain ito o mga bansang nasabi ko nga kanina sa halagang $20 million. So yung apat na bansa na binanggit natin o apat na lugar na yun ay napaisailalim sa United States ng walang gera. Ibig sabihin, binili legally under ng cession. So, naiintindihan ba? Ang huli natin dito ay ang subjugation and annexation. Pag sinabi natin, Pag sinabi natin na subjugation and annexation, sa parang ito, may ilalim mula sa isang lupain sa pamagitan ng gera. Ibig sabihin nito, may grand prize na kung sinong mananalo sa isang gera na ito, sa kanya ang isang teritoryo. Yan. So, kung mapapansin natin, no? So, para mas madali natin siya maintindihan, sa discovery and occupation, unang-una, yun yan, napuntahan mo, wala nakatira, kinuha mo, sa'yo na yun. Sa prescription, ikaw yung pinaka-original na may-ari at didevelop mo to on your own. At ang pangatlo naman dito ay, balik tayo ulit. So, mula nga dito sa element of the state, no, meron tayong apat. Nandiyan na ang ating, okay, discovery, occupation, prescription, cession, subjugation, and annexation. So, ngayon, kung magtatanong tayo, no, nasan nga ba ang Pilipinas sa apat? So, tayo ay napasakop sa discovery and occupation. Originally kasi, syempre, mula Luzon, Visayas at ang Mindanao, hindi siya napag-isa kahit kailan nung tayo ang nandito. Pero nung pumasok ang Japanese, Spanish, at ang American nga, yun na nga, pumasok na sila at tayo ay na isang buong bansa. Hanggang sa tayo ay magkaroon na ng ating First Republic. Mula dito naman tayo sa next natin ay ang sovereignty. Mula sa ating sovereignty, mahati siya sa dalawang bagay. Nandito ang manifestation of sovereignty, first, internal, at ang ating external. So mula dito sa internal, pag sinabi natin internal, no? Ang kapangyarihan ng Estado na pamunuan ng kanyang sarili. So mula ang ating bansa, halimbawa lang, no, ang Duterte administration, kaya niyang pamunuan ng buong bansa nang walang iba pang bansa na kumokontrol dito. Yan ang internal. Pag sinabi naman nating external, kalayaan ng Estado na gawin ang nais nito nang walang Estadong magdidikta. So ayan siya. So first, internal, kaya mong pamunuan ang sarili mo mula Luzon, Visayas at ang Mindanao. At ang huli naman ay ang external. Kahit anong sabihin ng ibang mga kaalyadong bansa, hindi ka magpapasakop. Yan yung apat na meron tayo pagdating sa element of the state. So ano kahalagaan nito sa usapin ng Pilipinas at ng China? Halimbawa lang, no? Ang pareho pang binanggit ko ay isang estado. Yes or no? So on your own, pwede kayong sumagot, no? Pag sinabi nating estado, ang Pilipinas ba isang estado? Ang sagot ay, yes. Oo naman. Bakit? Meron tayong apat. People, nandiyan ang Filipino. Government, meron tayong Malacanang. Nandiyan, nahati tayo sa 3 branches of the government, di ba? Na pag-aaralan natin next meeting. Nandito rin ang territory mula Luzon, Visayas at ang Mindanao. Isama mo na dito ang Scarborough Shoal at ang iba pang mga sakop natin. At territory, yun nga, meron na tayo. At ang pinakahuli ay sovereignty. Sovereignty dahil meron tayong constitution at walang bansa na maaring dumagdikta sa atin. Yan ang ating element of the state. So next natin dito ay ang theories on origin of the state. Saan nga ba nanggaling ang mga bansa na meron tayo ngayon sa mundo? So ito yung mga theories daw na meron tayo. Unang-una ay ang divine theory. Pag sinabi nating divine theory, the ruler is obtained by God to rule the people. O sa madaling sabi, no, the state is divine creation and the ruler is ordained by God. So nabuo daw ang isang bansa dahil ito ay merong patnubay ng Panginoon. At kung sino man ang pinuno ng bansang ito, siya ay may direktang kontrol mula sa itaas, mula doon sa isang leader. So kaya daw nabuo ang isang bansa dahil ito ay may patnubay ng Diyos. Ito ay tinatawag nating divine theory. Next naman natin dito ay ang next natin ay ang necessity or forced theory. So sa mga nag-ML dyan, alam ko kilala nyo yung mga nasa gilid natin, no? So pag sinabi natin necessity or forced theory, the state must have been created through force. So ibig sabihin nito, no? Under the forced theory, it is the process by which a new government, so new government or a country through the use of force is established. The process involved one group or a group of people entering into one area and making everyone else within the territory submit to the new government or the social system. Ano daw yun? Okay, ano ibig sabihin nun? Merong isang teritoryo kung saan nandiyan may mga tao na. May mga dumating pang ibang tao na pinasa ilalim ang iyong teritoryo into their control. At nagbuo sila ng isang gobyerno na paisa ilalim ka na. So dito nabuo ang isang force theory. Kaya doon nagkaroon ng isang bansa dahil nahati-hati noon, nagkaroon ng isang gobyerno at napasakop na ang lahat under ng necessity or force theory. Next naman natin. Okay. Next natin dito ay ang paternalistic theory. Okay. Next po. Okay. So, under po ng ating, okay, yan. Under ng paternalistic theory, dito pa rin tayo, no? Sa theories of origin of the state. So, under ng paternalistic theory, sinasabi dito that the state comes the expansion of family. Under the authority of the father, family grew into a clan. So, mula sa isang pamilya, nagkaroon ng clan. Yung clan na to ay naging isang tribe. At yung tribe na to ay lumaki na lumaki hanggang sa isang ito ay naging nation. And this nation becomes a state. Yun ang paternalistic theory mula sa father. So paternalistic theory, may pamilya, yung pamilya na to nagkaroon ng clan, so lumaki. Nagkaroon ng tribe hanggang sa naging buong nation. Yan daw ang paternalistic theory. So naiintindihan ba? So meron na tayong tatlo, no? Tignan natin yung ating panghuli. Dito naman papasok ang ating, okay, ang ating social contract theory. So, panghuli natin, no? Social contract theory. Voluntary compact among the people to form a society and organize a government for their own common good. So, kung titignan natin, no? Sa apat na yan, ano yung pinaka-plausible natin o pinaka-posible? Pinaka-posible natin, no? Andito ang una, the social contract theory. Bakit daw? Nagsama-samang mga tao at naisipan nila one day, magkaroon tayo ng isang government. Yung government na yun, siya ang magkocontrol sa atin under ng social contract theory. So mula dun sa apat natin, no? Andyan, divine, necessity, paternalistic, at ang social contract theory. Nasaan kaya dyan ng Pilipinas? Ang sagot ay, unang-una, nasa social contract theory. Kung makikita natin sa modernong panahon, no? Pero noon, bago pa dumating mga Espanyol at nung dumating sila, nandun ang necessity or ang forced theory. So mula sa apat na yan, nandyan ang Pilipinas. Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next lessons to come in the next one. God bless you.